Good morning, Dimple. Megalab shout out. Shorba, megalab shout out. Good morning. Ne, tambay ka dyan, ne. Patamsak, lalabs. Ne, Chorba, patamsak naman kay Dimple. Ayan. Good morning, guys. Tinanghali ng pagod, tinanghali ng gising, sitting na pagod.
Dimple, babalikan kita Dimple ha, isa lang gamit kong cellphone. Saan ba yung ano mo? Mag-aano ako, maglilinis ako ano, sure ba? Wala akong time mag-ano eh. Guys, palablab kay Dimple. Ayan.
Naka-mute pala ako, sorry. Good morning everyone. Hindi na kasi nakakapag-live si host ng maayos, kaya sinasabay na lang sa ano, sa work niya. Kaya kung gusto niyong doble ang kita, ayan. Isabay natin si Lolo sa atin work. Sa hapon, luto naman. Kahapon nagluluto ako. Pag hapon na, pagkatapos ko dito luto, after ng linis, pag ganitong umaga, dito ako sa ano ba, dito ako sa sala naglilinis after nito. Wala talagang bakante si host. Ayan. Maghapon, ano sila, fasting. Panay ang daldal ko kanina, naka-off pala, wag na mag-work host. Hindi na ako nakakapag ano, hayop. Kasi ano, lagi na akong gabi kong umakyat, 11, kagabi 11:30, umakyat ako. Mag-whitey na lang tayo. Sa susunod, hindi, baka ano, pagka nagkaroon ako ng net, kasi wala pa yung net na in-order ko. Pag nagkaroon ako ng net, baka makapag-live ako sa taas. Oo nga eh, wala na akong time, Norfaida, Sisi. Sige, salamat, salamat sa pagpunta nyo. Back to work niya naman ako. Yate, panay ang daldal ko, naka-mute pala ako. Minumute ko kasi minsan maano, baka may marinig kayo hindi maayos. Sisikoy, salamat ha. Na siguro kayong gawa. Yung init.
3,000,000 in the house. Salamat guys, salamat sa inyo. Busy-busyhan lang si Ping. Sorry, hindi talaga makapag-ayos ng live si Ping. Always busy. After nito, magluluto ako, fasting sila.
Sisi Mikay, 2,000,000 in the house. Sisi Melina, mega love shout out. Hayop. Thank you. Na-miss ko talaga kita, Hayop. Di tayo makakapag-ano. Sorry. Hinihingal si host. Sisi Mikay. Linis time. Anong oras na ba? 9:00. Tinanghali ako ng gising, 9:00. Ayun, nag-abot ako ng linis. Tapos habang naglilinis ako, nagpaano ako, nagsalang ako ng manok, nagpiprito ako para pagkatapos ko maglinis, kakain na lang ako. 'Di ba? Gano'n si Ping. Linis na naman ako. Salamat sa nakatambay. Salamat sa inyo, guys.
SSCTV, mega love shout out. Good morning, my friend. Ayan, Tumilan in the house. Thank you, guys. Salamat sa pag-support nyo kahit busy si host, si Norfaida, si Chini Tawo. Mega love shout out. Good morning, Sisi. Work si host. Salamat sa patamsak, Sisi Koy. Merong sa team yung sino ba yun? Bingo. Hindi ako makapag-relate sa bingo. Work mo na si host.
Ayan guys, oh, habang naglilinis, nagluluto, may ulam na ako. May ulam na kami, di ba? Ganyan, siping, linis, luto, gayatay. Jimstone, mega love shout out. Good morning. Sorry, ngayon ko lang nakita. Bigyan kita ng moderator. Ay, ba't hindi ako makapag ano? Wait lang.
Ayan. May moderator ka na po. Salamat, salamat sa pagpasyal. Hayop, thank you. Di mo ako iniiwan. Bisi-bisihan lang si host.
2 million in the house. Salamat sa iyo, guys. Thank you. Ayan. Di pa tapos si Pink.
Tumigan in the house. Salamat, guys. Mrs. Johnny, thanks for coming. Good morning. Nag-love shout out. Work mode si host.
Gemstone Solid. Big love shout out. Thank you. Thank you guys na nag-stay guys. Naka 1.5 hours na rin ako. Ano ko na ng 2 hours yan guys. Ayan. Salamat sa inyo. Bisi-bisihan si Ping guys. Hindi na talaga nakitang nag-live si host ng maayos. Kaya ano pagka nagpaano ako ng net. Hanggang kasi ngayon wala ako ng net ba. Kaya sa gabi hindi ako makapag-live. Magpahinga ng konti si host, then kakain. Then, cooking time na naman siya kasi gagawa ako ng mag-11 na pala. Gagawa ako ng shawarma. Then, sabaw nila. Anong oras na guys? 10:40. Ayan. Nihingil si host. Yung kape ko. Wait lang. Kakain tayo. Hingal si host. Thank you guys. Thank you sa naka BG. Salamat. Nainitan si host. Maghain ako tapos parang kakain si host. Ngayon guys, 3 million in the house. Thank you. Ngayon guys, buksan ko itaw.
4 million in the house. 'Di ba sabi ko sa inyo kanina, habang naglilinis ako, nagpiprito ako ng ulam. Para pagkatapos kong maglinis, hingal pa ako. Kakain na ako kasi magpe-prepare pa ako ng shawarma, then gagawa ko ng shawarma at saka yung sabaw nila. Hingal pa si host. 4 million in the house. Kain-kain din tayo pag may time. Hal-hal si host. Robert, Houston, mega love shout out. Thanks for coming. Bago ka sa aking bago ka sa aking bahay. Sir Dan, mega love shout out. Thanks for coming. Bigyan kita ng moderator Haransky. Salamat ko Sir Dan, salamat. Katapos lang ni host maglinis. Ito kain po tayo. Sabayan ko na ng kain kasi ang dami ko pang lulutuin. Ayan ang buhay abroad. Abroad pa more. Hindi atay nataglag na. Naglalata talaga ako. Pagod. Abroad pa more. You're welcome, sister. Thank you, Robert. Breakfast and lunch. Pinagsabay. Lunch and breakfast. Hindi atay. Kain tayo, guys. Sir Dan, thank you sa pagpaharang. Salamat. Wala kasi kami ketchup kaya yung ketchup ng mga maliliit lang to. Kain tayo. Ang dami kong rice. Ikain natin yung Kain, kuya. Sir Dan, kain po. Kain natin yung pagod ba? Hal-hal. Katatapos ko lang maglinis. Tapos magluto na naman ako pagkain nila. Hindi na ako nakakapag-LS talaga ng maayos. Parang matabang man yung luto ko. Kain din ako. Breakfast. Nga, Sir Dan Kasi talaga ang ko, yung live ko talaga sa gabi, yung pag mag-akit na ako sa kwarto. Kaso nga lang, wala akong net sa kwarto. Nag-order ako. Wala pa. Kaya, para makapag-update ako kay Lolo, sinasabayan ko na lang sa umaga. Umaga o kaya tanghali. Mag-LS si Kuya Ted ng alas 2. Sabi ko pagka paano ako ba? Kahit na makapag-update ng kay Lolo, di ba? Ano mo breakfast mo, Sir Dan? Ako breakfast sa katanghali 11:40. Kasi wala tayong sa trabaho Hindi naman pwedeng natin sa trabaho. Wala talaga akong time sa Wala talagang time sa kwarto ko. Kaya, di ba minsan yung oras ng live mo, Sir Dan, minsan ko lang siya naaabutan kasi oras ng luto ko yun. Minsan nakikita kita. Nung huli, sayang na sayang ako yung last chatter mo, yung sa premiere mo. Nandun na, patapos na. Andun na. Ito mabi yung amo ko, hindi na ako makadut-dut. Yung 500 na 500 Gcash ba yun? Yung palipad. Hindi talaga ako nakaabot. Ito, pagbaba ko ng cellphone, tapos na din, wala na din. Sisi Norfaida, kain po tayo.
ganito, apurahan yung ano, kain ko tapos pre-prepare na ako ng ano nila. Kasi fasting sila ngayon eh, lahat. Kaya habang naglilinis ako, nagpiprito ako ng manok. Para pagkatapos ko maglinis, kain na. Tapos kung kumain, magluluto na ako ng para sa kanila. Hanggang ng gabi to. Kagabi, anong oras ako umakyat? 11:30. Yun. Hirap ng ano, OFW. Kaya kailangan na para-paraan para makakain ba. Ang hirap pag yung nasa bahay, yung trabaho. Update na lang. Saktuhin ko lang ng 2 hours, mag-ano na ako, quarter na. At least, para makapag-support na din sa iba. At least nakapag-update ako kay Lolo. Babain na lang natin sa kain ng pagod ba? Pagod talaga ako. Ang dami kong rice. Mhm. $2 million in the house. Thank you guys. Ano na lang? 15? 20 ano? Mga 22 minutes. Mag-end na ako. Ang dami ko nakain guys.
Wala kumain ni Ping. Para ko nabulunan. Buti nga guys, nawala yung sakit ng ulo ko kahapon. Naka-live ako, nahihilo talaga ako, pinagpapawisan ako. Kasi hindi pa ako makapagpahinga kasi nga fasting sila. Kakain na sila. Dami ko panlulutuin. At least, ano ko ngayon, maganda-ganda yung ano ng mata ko. Nawala sakit ng ulo ko ba. Nabusog na ako. Uminom ng tubig. Sayang ng kanin, hindi ko maubos. Yan, kailangan talaga pagka naglilinis eh. Habang naglilinis eh, ano ba yung tawag noon? Ano ba sa Tagalog? Yung nakasunad ba sa amin? Ano ba sa Tagalog? Nakasalang na yung ano ba, yung kakainin mo tanghalian para pagkatas mo ng linis, kain naman. Kasi pag inintay ng tapos ng linis, gutom. Para-paraan lang. Kaya kanina eh, prito. Init na lang yung kanin kasi may tira kami kagabing kanin. Ang dami ko talaga. Hindi naman nakakahiya yung kain ko ba? Gusto na. Family in the house. Kain na si host. Salamat guys. Kagabi yung pinuntahan kong live kasi anong oras na ako dito? 11:30 na ako naka-upload. Nakapag-support pa ako. Sabi ni Bogs, Bogs, may naging shout out. Hindi na raw siya maka-akit sa live ko kasi lagi nasa kusina ako. Hindi na siya makakanta. Hindi na sila makaano sa akin eh kasi laging busy daw ako. Babawi ako pagka mainit ako sa taas. Ubusin ko na yung kanin, sayang. Nabitin ako sa ulam. Ano na pa talaga yung natira ba? Pasensya guys, ganyan talaga si Ping ba? Pagod. Kailangan kumain tayo ng madami. Huwag nang isipin yung tataba tayo. Yeah, tayo bahala yan dyan. Matake na naman yung siko ko. Ako ba guys, lagi masakit yung dito ko. Siguro sa ano yun, sa dami ko na niluluto. Tapos sabi nila pasma daw kasi ano ba, ang sakit to. Kasi yung ano, yung luto tapos hugas ng pinggan ng pinaglutuan, ang sakit. Basta ang dami kong tissue, maano ko sa tissue guys.
Ang sakit ng siko ko. Thank you guys sa 3 million in the house. Pa-end na si host. Ano na lang, 10 minutes na lang. Pa-check up mo sa doktor. Ano, Sir Dan, ano siya, sabi nila parang ano siguro, pasma. Kasi sa dami kong niluluto talaga. As in, pag nag-umpisa ako na magluto, anong oras na ako matapos? Oh, ngayon mag-start ako hanggang gabi yan. Tapos kakain sila. After ng pagka-breakfast nila, magluto na naman ako. Yun sa dami ko. Kasi ano ba, yung gakaganon. Tapos yung hugas. Ito ba, Sir Dan, oh. Ang sakit talaga niya, oh. Tapos sa gabi, yun sa umaga, yung kamay ko, hindi ko na siya mag-iganon. Siguro ganyan talaga ang OFW ba, yung hindi ko na siya maiganyan sa kakaano. Ano, lagyan mo ng ano, Voltaren. Ano yun? Ano yun, Sir Dan? Voltaren. Screenshot ko nga. Voltaren. Ano ko nga. Cream yan. Sulat ko nga. Papabili nga ako. Magpapahanap ako sa ano, magpapahanap ako sa Mercury. Tingnan ko kung meron dito sa Riyadh. Voltaren. Para, muscle pain. Sabi ko nga, Sir Dan, ano yung, ano yan, Voltaren? Lista ko. Ano siya yung, Voltaren. Ano siya yung, parang gusto kong uminom ng vitamins ba na ano, yung B1, B12, B1, B12, B6. Ay, ano ba yun? B6, B12 ba yun? Yung sa ano, yung sa ano natin, sa ugat. Kasi ang hirap, matanda na din kasi. Kasi pang ng kirot at sakit ng pain. Ano ko, cream siya. Ito lang naman Sir Dan, kasi ano, kakaluto sa ano ko to, sa luto. Natatakot nga ako kasi yung mga friend kong Bisaya dito. Ano, yung pumupunta dito araw-araw, sabi niya, ano yan, SP. Ano na nga daw yan, yung rayuma. Sabi nila, cream lang yan. Kaya, sige, papabili ako, tatanong ko siya. Papabili ako. Ano siya, Sir Dan, natatakot ako kasi sabi nila, may kamag-anak daw sila na, ano din, tagaluto din. Ano siya, yung parang na-paralyze yata kasi nga sa ano, sa pagod ba, kakaluto. Ang hirap talaga. Promise. Ang dami kasing luto dito bukod sa luto ko dito sa bahay. Mahilig silang magpaluto, yung bang dinadala sa ano, sa estiraha. Ang dami. Sa isang araw, ilang putahe. 3, 4. O, pagka magpaluto. Saka kung magpaluto sila, ang dami talaga. Minsan 5 kilo na karne, bukod pa yung ano, salata, bukod pa yung kanin. Kaya napapagod ako. Kaso nga lang, tiyaga-tiyaga lang, Sir Dan. Sabi ko nga ano mapagtapos ko lang yung mga anak ko ba. Ngayon 4th year na yung ate ko. Bale ano na lang. Kaso ano siya, ang laki ng gastos niya 4th year, tapos may ano pa siya, yung board exam pa, 'di ba? Kaya sabi ko tiyaga lang ako ba. Mapagtapos ko lang sila. Ang sakit. I-try ko. Voltaren. Pagka ano yung sa maneho namin, magpabili ako. Box lang yun, di naman 24 hours yung kamay mo. Pagod pa mo to. Ano, Sir Dan, kahit matulog ako, oo nga, sabagay, yung 'pag natulog ako, pagka ano, talagang ramdam mo talaga yung sakit niya. Hindi ko nga maano bakit hindi siya natatanggal. Di ko alam. Ano lang 'to kasi 'di ba nag-ano ako, 'di ba nagbakasyon ako nung May. May, umuwi ako 'di ba? Bawasan mo din yung ano, kadot-dot kasi isa din 'yan sa
Madalang nga ako magdut-dut. Hindi na nga ako nakakapagdut-dut, Sir Dan. Yata. Ano, yung nung pag-uwi ko, pagbalik ko, hindi, madalang din ako mag-ano sa cellphone, Sir Dan. Alam mo ba 'pag nag-ano ako, halimbawa may pinuntahan akong madalang akong mag-ano, 'pag halimbawa may pinuntahan akong LS, mag-ano lang akong emoji, ganyan lang, tapos naka-stay lang yung cellphone ko, sabihin ko lang na naka-busy lang ako. Nandiyan lang siya, hindi ako panay dut-dut ba. Kasi 'pag nagluluto ako, hindi. Ang sakit siya, oh. Gusto ko na naman uminom ng gamot ba. Madalang akong magdut-dut. Pisces, mega love shout out. Thanks for coming. Bigyan kitang moderator. Salamat. Good morning, afternoon. Good morning pa dito sa amin. Ayan, 3 minutes na lang mag-end na si host. Ay ko, magluluto na din ako ng ano. Kakainin ng amo ko ba. Madalang ako mag-ano, Sir Dan. Magdutut. Yung kirot niya dito, oh. Voltaren kasi yan ang ginagamot ko once masakit yung kalawasan. Welcome, Pisces. Sige, Sir Dan, ano ko yan, magpapabili ako sa ano, lalo yung mga join nilagyan ko. Oh, itatry ko siya. Papapabili ako. Sana mayroon dito niyan. Sana mayroon dito niyan sa ano, sa Riyadh. Ano ako sa ano, sa maniho, sa driver. Papatanong ako. Malaki siya. Sana nga meron kasi made in Germany yan. Sige, try ko, Sir Dan. Para pamahid ba, 'di ba? Kasi pag ipikasan hindi na din ano, hindi masyado siyang nawawala. Ano nga dati nilagyan ko siya ng ano yung sa lumpas, hindi din nawala siya tapos balik din ulit siya at ulit. Hindi din ako makapagpaano sa doktor, mahirap dito magpaano sa doktor. Ang hirap pag may amo, hindi katulad sa Pilipinas na sarili mo talaga yung oras mo. Dito paalam pa ng husto. Grabe pang paalaman bago ka mapa-check up. Tapos meron yan Middle East kasi wala man sila pharmacist company, lahat ng ibang bansa sila. Sige, itatry ko, Sir Dan. Try ko magpahanap sa maniho. Ang sakit. Dala na rin siguro ng katandaan ba? Ano ko na naman nga uminom ng gamot eh. Puro na nga lang ako gamot ba? Thailand Voltaren. Sige, itatry ko. Ang sakit. Naubos ko yung... Oo, sige. Salamat, Sir Dan. Salamat. Mahal siya. Mga nasa magkano kaya? Nakamagsaka na kaya? ₱1,000. Kung sa 1,000 pesos, di nasa ano yan, nasa 100 real dito. Nasa 100 real. Okay lang yun. Basta ano siya, basta mawala ba. Sa gabi lang ilalagay yan, no, pahit. O, nasa 100 real. Pwede na. Basta mawala yung sakit, di ba? Sige, tatry ko.
Papahanap nga ako. Ang sakit talaga, yun ang dinadaing ko araw-araw. Ayan, ano na ako, naka 2 hours na ako. Sir Dan, salamat sa inyo guys. Norfaida, Sir Dan, salamat Sir Dan. Mag-ano naman ako, magkukuking, magluto na ako ba. I-try ko yung cream na sinasabi mo Sir Dan para maano ko sa aking Pisces. Thank you very much. Sino pa ba yung mga nagpunta? Hindi ko na makita lahat. Norfaida, si Hayop, sino pa ba? Si Robert. Thank you guys. Si Jimstone, sino pa ba? Chinitawo, Mix Vlog. Thank you very much. Si SSCTV. Thank you very much. Si Melina, si Mikay. Thank you. Hindi ko na kayo maisa-isa guys. Sino pa ba nandito? Si Hot Chorba. Hindi ko na makita lahat. Nasaan na? Sinasabay ko lang talaga yung LS ko para makapag-update lang ako kay Lolo. Pasensya na kayo guys. Dimple, thank you very much. Dimple, thank you. Hatchorba. Sir Dan, maraming salamat. Try ko yung sinabi mo, Sisi. Sir Dan. Bye host. Thank you. Bye. Bye all. I love you. Thank you. Sisi Norfaida, salamat sa pag-stay hanggang sa matapos ako. Salamat, Sisi. Ayan, magluluto naman na si host. Thank you. God bless you all, guys. Love you. Ayan, bye-bye.